planuhin ang pamamasyal upang masigurong sulit ang inyong bakasyon sa Land of the Rising Sun. Respetado at mapagkakatiwala ang Filipino tour operator sa Japan. Roy Japan Tour. Roy Japan Tour. Contact WhatsApp and Viber 819023885888. Tumatalakay sa maiinit na isyu ng bayan Bumapatikos... Bumabanat... Walang takot na nagsisiwalat sa maling gawain ng mga taong gobyerno... Nagseserbisyo publiko... Pakinggan para hindi maging mangmangsa ng yayari sa lipunan... Lunes hanggang biyernes... Alas 10 hanggang alas 11 ng gabi... Sa DWBL 1242... Lapid Fire... Ni Percy Lapid... Totoong balita... Katotohan ang komentaryo... Lapid Fire... Versi Lapid, Bumabana, Lapid Fire! Magpapatuloy tayo. Binabasa ko po itong uh, sinabi, mga sinasabi ni Vice President Lenny Robredo. Alam naman ninyo na matagal na rin siyang nagpapayo, nagsasuggest sa gobyerno. Minamasama, di ba? Minamasama, ha? Uh, mga kaibigan... O, oh, kaya sabi niya, itong ibang mga supporter nitong administrasyon, akalain mo ang isinasagot sa mga uh, karaniwang hinaing tungkol sa mabagal na pagbili ng bakuna, ultimo nga mga kwan eh. hindi ba? Itong mga health workers na nga eh, kulang na lang mag-walk out eh. Ha? Di ba nung una, pinagbintangan pa yung mga yan, ibabagsak daw ang gobyerno? Di ba mga sira na ulo nitong kausap natin ito? Ha? Ngayon, eh sabi niya, ang isinasagot, eh, yung mayayamang bansa, ha? Nakakabili sila ng kailangan nilang supply. Ha? Kaya ang Pilipinas hindi makakuha ito rin ang paliwanag ni toko eh. Ay, Butiki. Panelo. Ha? Huh? saan magaling ito? Eh, sa profesyon niya, hindi naman siya magaling eh. Bilang abogado eh. Mga kaibigan eh. Kaya lahat ng hinawakang kaso niyan, talo eh. Nakulong ang kliyente niya ni eh, si Sanchez. Di ba? Oh, naubos ang pera noon, mga kaibigan. Ngayon, sabi ni Vice President Robredo, kahit na ipagpalagay natin, even if we assume that be, to be true, kung totoo man, sakali, na dahil tayo eh uh, hindi makabili, ang una, nauuna yung mayayamang bansa uh, at nauubos ang supply, binibili lahat sa Sakaling totoo yan. Sabi ni Vice President Robredo, we still have a supply of 1,125,600. Many people should have already benefited. Marami na dapat ang nakinabang jaan sa 1,125,600. Ang sinasabi lang natin, all we're saying is that, what if we use even half? Ha? Paano kung gamitin natin yung kalahati, man lamang, but we have not even used half of that because, pero hindi natin yun nagagamit yung kalahati niyang 1 million na yan, 125,600, dahil the other half is being reserved for the second dose. O dahil yon ay irireserba mo sa pinaka sa pangalawang pagturok pagbakuna kasi dalawang beses yan eh Oh, mga kaibigan, so far, the government has only used 23.95% of the supply. Kung ano yung meron ngayon ditong na dilihensya. Dilihensya ito eh. Donasyon eh. Mga kaibigan, hindi nga binili. Kung totoosin mo, tayo na may pinakamalaking bondong inilaan dyan eh mga kaibigan eh, dito na lang sa Asia, tayo na siguro may pinakamalaki. Ha? O, oh, kahit na yun sa China ang sinasabi nila, ha? Eh kasi, ang gusto maging 3,600 ang halagay, pesos, na ang bentahan lang 600 at wala pang may gustong magpabakuna, Nyang sino bak na yan? Galing sa China. Eh, ultimun China. Hindi ba umorder? Hindi ko malaman kung sa Pfizer o sa Moderna, umorder sila ng 100 million eh. Na bakuna eh. Oh, mga kaibigan, tapos tayo pagagamitin nila nung bakuna nila. Mga kaibigan. Oh, kaya, Ultimong mga marami sa mga nakakausap kong health workers ang hindi magpapabakuna. Isa pang sagwil. Isa pang malaking isyo ngayon. Yung pinasabog ni Amy Marcos. Ha? Kasi nakita na niya eh. Ang tao'y wala na eh. Nababahala na sila. Baka kung ano nang ibubungan nito eh. Itong puro kapalpakang ito. ultimon sila, nakaalyado nila, mga kaibigan, eh nababahala na. At sinabi niya ka, ka nung isang araw na merong, merong nakadraft, ha? napipirmahan na administrative order, mga kaibigan, na hindi papayagan na mag-angkat o bumili ng bakuna ang ilang mga negosyo kasama San Miguel Corporation. Bakit? Kasi napapabalita ito si Ramon Ang may balak kumandidato. Eh, alam naman ninyo si Ramon Ang eh. Bakit ba yan? Lumulutang, may sip-sip buto na. Yung PR niyan, tarantado yun eh. Ha? Yung si Hunyango, ha? Mga kaibigan, sa ibang araw, bubulgar natin ang katarantaduhan niyan eh. May bagong katarantaduhan niyan. Pero, ang dapat malaman ng publiko, bakit natataranta na si Ramon Ang? Na kesyo kakandidato, kesyo hindi. Bakit ka Ha? Alam nyo kung bakit? Kasi binabawi na ng mga anak ni Dandingko Huangko yung negosyo ng tatay nila mula dito sa kay Ramon Ang na siyang katiwaldas. Este, pinagtiwalaan. Ha? So, uh, ano? ha? Uh, tapos na ang ano nito, maliligayang araw nito. Nagahanap na kung paano siya makababawi. Kasi kukunin na ng mga anak ni Danding eh. Kasama yung San Miguel Corporation eh. Dahil lahat ng pinasok na negosyo nito, nagkakalugihan na. Magtaka kayo, yung Danish Uy, nagbenta na. Yung negosyong tugo, binenta na kay Henry C. Mga kaibigan, bakit? Makikita mo, wala ng kwarta ito. Para magamit yung pinagbentahan dito sa communications business ng China na kaso na siyang ginagamit na front. Ha? Itong kroni ni Digong nyo, si Dennis Uy, para ponduhan itong uh, kwan, telecommunications, yung dito na aaprubahan na ng Senado, mga kaibigan, mara, mara, balita natin, ito mga karamihan ngayon sa malalaking negosyo o negosyante, hindi na natin babanggitin dahil magbilang lang kayo. konti lang yan eh. Yan nga problema ng bansa natin eh. Yung kokonting negosyanteng malalaki na yan na oligarchs, mga kaibigan, sa kanila lamang umiikot ang ekonomiya ng Pilipinas. Kasama yung Henry C. Ha? Uh, mo, ubod ng dami kayamanan namatay yung apo na babae, batang-bata, 29 anyos. O, oh, nailigtas ba ng katakot-takot na kwarta nila yon Mga kaibigan, di ka makakaligtas eh. Para din yung anak nitong si MMDA Sherman, ha? na si Benhar Abalos, mga kaibigan. Di ba yung anak niya namatay? Ha? Yung babae, puro mabababawan naging kamatayan nito mga apo nila pero wala sila nagawa. Ito, katulad ni Henry C. E, ano gusto lang nating ipakita ron? Yung kayamanan mo, kahit gaano kalaki yan. Ha? Hindi mo kayang bilhin ng buhay ng tao. Oh, kaya wala nagawa yung dami ng pera. Sipin mong yung sepsis namatay Ha? Eh, may kakilala ko na matay naman sa sipilis. Ito naman sepsis. Mga kaibigan. Oh. Hindi ho ba? Ito ha, pagpatuloy ko lang itong sinasabi ni Vice President Lenny Robredo. Ha? Ah, yun nga, 23.95% lang ng supply natin ngayon na dinilehensya pa nila, mga kaibigan. Ha? Dahil donasyon lang ito eh. Hindi ginagamit ang pera ng Pilipinas. Para sa, ah, saan yung pera? Na kaninong bulsa yan. Ha? Yung billion dolyaris na yan, billion-billion dolyar yan. Yang inutang nila, ito lamang Marso, itong buwan ngayon. Nakakasyam na raang milyong dolyares na ang naaprobahan ng World Bank. Eh, kanina nga palang nabanggit natin, marami negosyante rito. Ang ah, kita mo, yan, no? nagbebentahan na. Yung si ang iniisip na, kumandidato. Ha? Yung iba negosyante, naglalabas na ng puhunan. Sinisecure na sa ibang bansa yung kanilang negosyo. Balita natin, ito si Pangilina, nagbabagsaka na rin ng negosyo. Yung lamang istasyon yan, hindi naman kumikita yun eh. Ha? Oh, kikita ba yung istasyon niya ng telebisyon? Kaya nga naki, nakishare na roon ng ABS-CBN, di ba? Tumanggap na sila ng ibang palabas doon na may palabas sa kanilang himpilan sa TV, di ba? Oh, bakit? Yan ang dani ninyo. Kanya-kanyang takbuhan na ito, mga kaibigan. Oh, ang gobyerno raw, inaasahang ang mga karagdagang bakuna na ma-i-deliver Ah, uh, ito inaasahan lang nila. Puro ano ito eh, hindi sigurado ito eh. Uh, sa katapusan nitong Marso o sa simula ng buwan ng Abril. Pero ang kasalukuyang uh, pagtaas ng COVID-19 cases ha, mga kaibigan, eh nagpapa ano na ito? Nagpapahiwatig na sa madali ang roll out ng mga bakuna. Ha? Hujat na ito eh, mga kaibigan, para bilisan yung umpong pagbakuna. Oh. Ah. As the country currently has over 73,000 active infections. Sabi naman itong analytics group na OCTA Political Research sometimes. Ah, may prediction sila. Ito, di mo rin malaman ito eh. Kung COVID ang nire-research nito o politika. Kalay mo ito yung magsabing si Sarah daw ang nangungunang kandidato. Bigla silang napunta ron eh. Ang alam natin, sa COVID sila nagre-research. ba? Diba? oh, mga kaibigan. Eh, tinataya nitong okta na ito na aabot sa 11,000 ang magiging kaso araw-araw sa katapusan ng Marso. Nakakatakot po ito. Eh talagang lahat na tayo magkakaroon. Hindi mo lang alam kung sino mga mamamatay. Siyempre ang mauna dyan, mga may edad na. ba? Diba? Yung senior citizen, mga kaibigan. Naalala ni Vice President Robredo, na 2020, nakaraan taon, siya ay nanawagan na sa gobyerno na bumuo ng vaccine roadmap. Ibig sabihin, plano ito. Ha? Uh, para maiwasan ang mga abirya na maaaring uh, ika nga po eh, sumulpot. Ha? Uh, tulad nung uh, ano ito? Such as the one that Duque was referring to. Ano ba yung Oh, mga kaibigan, sabi uh, sabi ni Vice President Robredo, let's fix this. Ayusin natin ito. It's that what we've been saying. Yan na yung sinasabi natin. Ha? That while we still don't have vaccines, let's fix this. Yun nga, yung vaccine roadmap. Alam nyo kung talagang may concern o pagpapahalaga sa mamamayan itong gobyernong ito, palibasa wala. Aanin ko yung pakikipag-away sa politika. di ba? Diba? Eh, ito malaking problema. Sabi niya, maliit daw na problema ito eh. Yung pasabi, maliit daw na problema. Ano? Kung mangyari po itong sinasabing 11,000 na kaso araw-araw, abay na leche na ang Pilipinas. Ibig sabihin ito ano, wala ng gobyerno eh. Ito ho, si Vice President Robredo. Kaya niya sinasabi ito, ang katumbas na ibig sabihin ito, magtulong-tulong na tayo. Ha? Hindi niyo ba naiintindihan? Bibigyan niyo na naman ang masamang kaulugan yan? Ayusin na natin. Mga kaibigan, ang tinutukoy niya yung plano sa pagpapatupad ng programa sa bakuna Sabi niya, eh, we can't just leave it to those in the hospitals. Hindi natin pwedeng ipaubaya lamang ito sa mga nandoon sa ospital para magsagawa ng pagbakuna in other countries, sa ibang bansa niya, they activated everyone. Lahat ay kanilang isinali. Who knows how to vaccine? Yung pwedeng magbakuna. injection lang naman yan eh. Eh gusto mo, si Roque, ako mag i eh. Kaya lang malaking karayom ang gagamitin ko riyan. Yung kasinlaki ng daliri ko, mga kaibigan. Kasi kung yung normal na karayom ang gagamitin mo dyan, sa kapal ng balat niyan, mababali ang karayom. Mga kaibigan. Yung karayom na panahe, ang gagamitin ko dyan. Yung pinakamalaki. Ha? <laughs> oh, Mga kaibigan. Eh kasi, pwede tayong sumali rito eh. 'Di ba? Basta marunong kang magbakuna. Ano ba 'yung bakuna? Injection yun eh. Ay di inix yun na natin 'yang hinayupak na mga 'yan. Mga kaibigan. Samahan natin ng konting ano 'yan. Konting uh, yung pamatay sa lamok. <laughs> ha? Oh, haluan natin. 'Di ba? Oh. Ngayon, In other, yun nga sinabi, sa ibang bansa, eh, sinali nila lahat ng pwede. Kasi nga, sa ibang bansa, kinukwento ng mga nakikinig sa atin sa Amerika, dito sa amin, ito, meron pang pa kanina lang, eh, na ito, nasabi sa Germany. Dito po sa Germany, ang personnel ng DOH nila roon, ang nagpupunta sa mga company. Katulad po sa nursing home. O, oh, pumupunta pa yung mga, uh, mga tauhan ng kanilang health department. Katulad po sa nursing home. O, oh, yung mga, siyempre, inaalagaan doon, yung matatanda, di ba? Uh, para personal na magturok ng vaccine. Pwede rin pong pumunta sa family doctor para sa swab test gamit ang aming mga health insurance card. Libre lahat eh. Sa Amerika, ultimong sa butika, pumunta ka, babakunahan ka eh. Mga kaibigan eh. Libre lahat eh. Ikaw ang pipili. Hindi yung ipagduduldulan ninyo, sino bak. Meron na naman kayong darating dyan. Binili ninyo. Binili. Talagang iniintay nila. Puro sino ba eh. Diyan malaki ma madadali. Ha? Nakikbak eh. Mga kaibigan. Oh, eh syempre, pagka mga European brand, eh palagay ko, hindi papayag ito. Alam nyo, presyo lang, di ba? $10. Ah, bakit? Kasi kaya hindi binebenta ng mahal yan, mga kaibigan. Dahil yan ay kailangan ng mundo. Di ba? May napanood nga akong pelikula eh, kagabi. Uh, merong kumpanya na pharmaceutical company. Eh mabutin tao yung yung uh, ulilang, ano, na naulila nung may-ari ng kumpanya, yung anak. E eh, ito maraming sabi ng board, oh, nung kanilang kumpanya. Ito e, anya ang gamot natin para sa ganitong sakit. eh, maraming mapapagaling ito sa mundo. Lalo na sa Asia, ganyan ah, saan saan. eh, ganito ang halagang ibebenta ito. Sabi nung yung pinakan, ano, mataas. Yun yung naulila nung miari. Ganun ba niya? Abay, ibenta natin yan sa halaga kung magkano natin ginawa yung gamot. Ha? Kasi, makakatulong pala sa tao yan eh. Bakit nating hahayaang mamatay yung ibang tao? Dahil lang sa gusto nating kumita. Nagalit sa kanya yung mga kuman eh. Membro ng board. Mga kaibigan. Dito hindi eh. Hindi bali na kayo mamatay. Hindi bali ng dumami ang COVID. Kailangan eh. Makuha namin yung yung kontrata ron sa incheck. Dahil lang usapan namin dun eh magpapatong kami ng tatlong libo. Tatlong libong piso kada bakuna kawalang hiya ang iniisip eh. Mga kaibigan, di ba yan na bulgar? Oh. Sa panahong ito, makaisip ka pa ng kawalang hiyaan. Eh talaga, sukdulan ng pagiging hayop mo na, di ba? Demonyo na talaga kayo. Kaya si satanas ayaw nang magpunta rito eh. Dahil yung trabaho niya, ginagawa niyo eh. Ha? Kaya ang laki ng natitipid ni satanas eh. Sa mga demonyong tauhan niya eh. Di ba? Hindi niya gumagamit ng tauhan, nakakatipid siya. Dahil, lahat ng kanyang trabaho ay ginagawa na ng nasa gobyerno. Eh ultimo yata ang sa Amerika, eh pwede ka magpabakuna eh. Lahat ng pwede. Iyon yung sinasabi diba inactivate lahat na pwede magbakuna eh siyempre, yung mga pharmacist, pwede yan eh 'di ba at least may may mga knowledge yan eh mga kaibigan eh ah uh, everyone who can who can be trained lahat ng pwedeng turuan etc sabi ni ah uh, ano ni anong tawag ni Vice President Lenny Robredo. Now, when the vaccines are here, ngayon, Anya, kung dumating na ang mga bakuna, it's only now that we're doing it. O, oh, tsaka natin gawin yan. ba? Diba? Planuhin na natin ngayon habang wala pa yung bakuna. Ibig sabihin eh, willing siyang tumulong eh. Diba? Hindi naman siya pahawakin nyo ng pera, kayo naman ang magnanakaw, hindi naman siya eh. Ang concern niya ay wag lumala ito. Dahil maraming madadamay. Katulad ng sinasabi ko rin nung simula. Ako kako, kung walang yakong tao, yung galit ako rin sa... Siyempre, may mga kagalit tayong tao, di ba? yung kinasusuklaman mo talaga, di ba? Kinaiinisan mo. Yun lamang nandyan eh. <laughs> di ba? Oh. Eh pero, sabi ko nga, hindi natin pwedeng ipanalangin magka-COVID yan eh. Kahit sino sa mga yan eh. Bakit? Kasi habang may nagkaka-COVID, lumalaki ang chance na pati tayo madadamay. Eh. Gusto mo ba yun? Bakit mo naman ipapanalangin na magka-COVID si Roque? ba? Diba? Sila lang naman ito nagsasabi na siya may COVID. Kupal eh. Ayaw naman niya ipakita. Paano? Wala siya ipapakita. Hindi totoo. Ah, alam niyo kung bakit niya sinasabi yon? Bakit nila sinasabi? Nabakunahan na sila eh. ha? Ayaw nila. Nakasama pa eh. Kasi yung, sabi ko nga sa inyo, pag masama na kayo talaga, walang hiya na kayo, nukno -nuk ka na, sukdula na, kawalang hiya ang pinaggagawa ninyo. Ang mangyayari sa inyo, ah, imumungkahi kayo ng itaas sa pagkakamali. Kahit hindi mo intensyon magkamali, magkakamali ka na. Kasi galit na sa'yo yung itaas eh. Ha? Sukdula na ang ka, kawalangyaan mo eh. Oh, mamaliin nga kita. Lahat ng gagawin mo, mali. Ha? Kita mo, pinalalabas nila na sila positive sa COVID. Gayong sila naman ay nabakunahan na. Ayaw lang nilang ipagtapat dahil talagang lalabas na walang yang walang ya sila. Diba? ba? Akalain mo na una pa kayo mga hayop kayo. Inunahan niyo talaga yung mga mamamayan. Na ismagel pa yung mga pinambakuna sa inyo. Ano nangyari? Ano resulta? Pinalalabas nila, nagpositive sila. Ha? Ah? Para hindi kumalat yung sila na bakuna, eh ako, nung isang tao ko pa sinasabi, nabakunahan na kayo eh. Lahat ng matataas na opisyal sa gobyerno eh. Hindi pa lumalabas yung, yung PSG na nabakunahan. Sinasabi ko na yan eh. Di ba sa programa natin? O, oh, binabalita ko nga sa inyo, dahil nasagap din natin ito, sa Soler sila nagpabakuna eh. Kasi ino yun ha? Bakit doon nakapagbakuna kayo? Eh, yun. Di ba? Kaya, yung bakuna, kahit saan pwede. Pwede mong dalin sa pharmacy, di ba? Eh, ayaw. Gusto nila makontrol para pumabor sa interes nila. Kung ano man ang binabalak nila. Unang-una na, kwarta. Oh, Pagkatapos, pwede pang politikahin yan pupulitikahin nila yung bakuna para magkaroon ng utang na loob ang mamamayang Pilipino. Yung mga butante, mga kaibigan. Di ba? Oh. Eh, ang lapit na ng eleksyon. Di ba pinag-uusapan nga eh? By end of the year, December, hindi mababakunahan yung 70, 70% eh. Sa takbo nito. O di siyempre, eleksyon na susunod. Kung meron tayong eleksyon, abay, pabor na naman sa interes nila yun. Ipag uh, duduldulan sa iyo bakuna, oh, may utang na loob ka. oh, mga kaibigan, eh kung ganyan din lang, Mag-civil disobedience na tayo. Manatili na lang tayo sa loob ng bahay lahat. Total, wala silang initiative eh. Para maibango ng ekonomiya natin, sila ang nagpapabagsak ng ating ekonomiya eh. Dahil sa kung ano-anong manipulasyon ang kanilang ginagawa mga kaibigan. Oh. Sabi pa ni Vice President Robredo, if you remember what we said the last time, kung inyo matatandaan ang ating sinabi noong nakaraan, what we said, ang sinabi natin, was that we are so behind And the others are ten steps ahead. Tayo yung kulelat eh, di ba? Sinabi naman niya ni eh, ng mga pag-aaral ni, eh. nagalit pa nga sila eh. Di ba? Binanggit pa nga ni Vice President Robredo, hindi ko naman sariling pag-aaral yan eh. Pag-aaral yan ito, lumabas, di ba? International study, research, mga kaibigan. Tayo pinakamasama ang record. Pagdating sa pagtugon sa pandemic gayong may pondo hindi nga lang natin makita yung pondo invisible yung pondo mga kaibigan oh we can see now that we were not prepared kitang-kita na natin ngayon na hindi tayo preparado the numbers did not come from us oh yan ang sabi hindi galing sa amin, sabi ni Vice President Robredo, iyang numero, ha? Ah? iyang numero na yan, galing sa inyo, sa gobyerno, sa administrasyon. O, oh, tas galit sila pag sinabi mo yan, mga kaibigan. Ah, kaya panawagan niya rin, ha? Ah, ah, huwag kayo masyadong defensive, kasi pag defensive, galit eh. Di ba? Ang daming ano eh, yung sumasangga kagad eh. Talagang pag defensive, wala tayo mapapala. Kasi ibig sabihin nun, hindi tumatanggap ha, ah, ng ah, mga suggestion. Di ba ito si Tito Soto, nagtaka pa. Eh, payo ko na. Meron akong magagandang idea. Ay naman pakinggan ganito si Duke nagtaka pa siya eh. eh ginagawa mo rin yan eh hindi ka rin nakikinig nagyayabang ka pa nga eh ang pinapakinggan mo yung pabor ki, digong nyo eh oh, ngayong ka lang medyo ah uh, kwan napapabor sa sinasabi ng mamamayan oh, pero ganun ka eh sabi ko nga yung ginagawa nyo ngayon, parang yung kasabihan ng araw, 'di ba, sa television, yung commercial ng ad, ng gobyerno ng araw, "Ang basurang itinapon mo, babalik din sa Ikaw rin ang magiging biktima ng ginawa mo. Oh, kita mo? Nung hindi ka na pinapansin, tsaka mo lang sinasabi, mali. Eh ginagawa mo yun eh. Diba? Yan ang masakit. Kaya sinasabi natin, kailangan ipaglaban natin ang tama. Dahil pag hindi natin ginawa ngayon yan, yung mali na yan ay pinabayaan natin ang lahat ng mali. Ang magsasaper niyan, kundi ang mga anak natin, yung mga susunod na inerasyon. Hindi natin ginagawa ito para sa atin lamang ha, na ngayon ay dumadanas nitong katarantaduhan dito, mga kaibigan. Kung hindi, para na rin yan sa mga susunod na henerasyon. Parang ginawa ng mga bayani na bakit, nila, bakit sila nagtaya ng kanilang buhay. Eh, hindi para lang sa kanila, kundi para lumaya ang ating bansa para sa mga susunod na henerasyon. Kumbaga, partly ay utang na loob natin sa kanila yung Kaya nga natin sila dinadakila, di ba? Dahil malaki ang ambag nila sa mga tinamasa nating kalayaan, kasama na yan, na ngayon ay gustong mga kaibigan ay uh tanggalin sa atin. 'di ba? Tanda ninyo ang kalayaan po ay hindi nabibili o ipinagbibili. Yan po ay ipinakikipaglaban. Do you want to experience authentic Filipino cuisine? Drop by or order at Tali and Tiago Filipino Restaurant. Filipino food at its best. Check out their specialties, food packages, and promos that fit your budget. Tali and Tiago Filipino Restaurant via Cayo Mario, 16A00192, Rome, Latio, Italy. Enjoy food at the comfort of your home. For more info, kindly call or message us at 320-722-0797 on WhatsApp or on FB page at Tali and Tiago. Eto pa men'shi nasabi pa si Vice President Robredo. kapag naririnig natin yung comment ng mga nasa pamahalaan o yung reaction nila, di ba, on issues, parang masyado pa ding defensive. Sabi niya, ako, sana hindi ganoon. Dahil kung masyado tayong defensive, sinasabi natin na excellent yung ating pagsugpo hindi na natin manapan ng solusyon. Tama. Kasi gusto nila manatiling gayon eh. As is where is. Kaya nga, na nasabi natin kanina na wala naman silang concern eh o pagpapahalaga sa taong bayan, mga kaibigan. Di ba? Kasi kung pinahalagaan nila ang taong bayan, hindi mangyayari yan yung pagmamatigas, laging sila tama. Ginagaya si Hitler. Ganyan, di ba, sa panahon ni Hitler? Ang sinasabi nila eh, yung propagandista ni Hitler eh, kapag ka ang kasinungalingan, paulit-ulit mong sinasabi, nagiging parang totoo. Nagiging totoo raw. Hindi. Parang lang yun. Akala mo lang totoo. Di ba? O nasan si Hitler? O. Mga kaibigan. Di ba? O. Balang araw, makakasama-sama rin kayo sa impyerno. Di ba? Antayin kayo ni Hitler doon. Di dun kayo mag-reunion. Doon naman kayo magbakuna. Di ba? O. Ah, Yun ang ano eh, yun ang hirap pag hindi nakikinig ang mga nasa pamahalaan. Ang ginagawa ko, gusto lang nila? Ang gusto lang marinig, yung papuri. Tapos kinuwang, kung sino-sino yung mga tagapagsalita nila, di ba? Na mga troll na hindi mo pwedeng isali sa usapan, eh. Walang nalalaman, eh. Mga kaibigan, eh. Ang alam lang, eh ano ka, yung babuying ka, bastusin ka. Oh. Kapag sinasabi natin na may problema tayo, parang may tinutwist pa. Binabaluktot pa nga naman. ba? Diba? Pag sinasabi mo yung problema natin. Ah, ano naalala raw ni Vice President Robredo nung sinabi niya yung problema. Parang sinabi pa na iniinsulto natin yung mga frontliners e eh, kabaligtaran. Kasi eh, sinasabi nga natin, ayusin natin kasi yung frontliners, grabe na yung sakripisyo. Oh, mga kaibigan, paano yan, no? Oh? umaal Umaalma na nga itong mga frontliner, di ba? Oh, paano ako kung mag-walk out yan? Huwag naman sana. Oh, yung problema nito, hindi kakayanin ng ating healthcare system hindi kakayanin ng ating hospitals. Ngayon nga, di ba maraming hospital sa Maynila ay na-research na yung kanilang parang red flag na kapas capacity? Oh. Kasi yung ICU capacity, parang pumapalo na halos 70%. Yun na yung red flag. Ibig sabihin eh, suko na eh. Hanggang dun lang eh. Sa dami ng kaso. Ano ang implikasyon nito? Kapag napuno yung ating mga ospital ng COVID patients, number one, kapag mayroon pang mga pasyenteng darating, hindi na natin ma-accommodate. So, mamamatay na lang yon. Number two, na isa sa mga pinakamalaking problema, pati yung mga non-COVID, hindi na natin maasikaso. And pa, si kasuhin ninyo. Yun nga naman. Di ba? Yan ang sabi ni Vice President Robredo. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Ito naman si ano si Patalo eh, este panelo na laging talo kaso eh meron pa lang programa raw ito doon sa himpilang walang nanonood himpila ng gobyerno ah ah hinamon niya si Laksona na magbigay ng solusyon para tulungan ng gobyerno ah o kaugnay ng uh, vaccine roll-out ng gobyerno, pagkatapos na-questioning ni Lacson kung bakit uh, ang pagbili ng bakuna ay hindi pa, o yung mga sinasabing binili ng bakuna ay hindi pa na-deliver sa kabila na billions o billion-billion ang available na pondo mula sa mga inutang. Ayan na po. Oh. Sabi ni ni Patalo, lintigan mo nito, no? Ha? Kung pwede mo lang batuhin ng bote, yung TV. Kawawa lang yung TV. Alam mo yung mukha ni Panelo pag nakita mo nila Roque sa TV? Y yung pa lang, ha? human rights violation eh. <laughs> mga kaibigan eh. Isang malaking human rights violation yan eh. Ha? Yung mapanood mo mga pagmumukha niyan. O, oh, ang sabi, assuming na mali yung programa ng gobyerno, ano yun? Senat, Senador Ping, what are those drastic and innovative solutions. O, oh, ano raw ba yung mga ano na yan? Ha? Ah, magbigay ka. Kung magaling ka eh, sabihin mo. Para kung tama eh, di gawin natin. Kailan kayo gagawa? Nang sinabi, wala kayong ginagawa roon. Ngayon, ah, dinipensahan niya rin si Dukwe. Oh, at saka si Carlito Galvez. Yan. Ang sabi niya eh, halos hindi na natutulog to. Yung mga in-charge po dun, talagang ginagawa nila. Katunayan, wala naman hung problema eh. Nakabili na nga ho tayo eh. Meaning, perfected na yung contract. Talagang magde-deliver na. Asan nga nabili? Magkano? Yung pa isang hindi nyo sinasabi, magkano? Ha? Ngayon, sasabihin mo, halos hindi na natutulog to. Ano kaugnayan nun sa katotohanan? Kay matulog yan at magpuyat yan. Kay kung ayaw na niyang matulog, hindi yun ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan, ano resulta? Wala yung resulta eh. Kahit ba magpuyat ka, para kang tsonggong puyat. Ha? Ikaw, parang mukha mo, parang puyat ka lagi. Hindi ka naman puyat. Ha? Oo. Ano nga resulta? Anak ka na... Resulta pag sabihin mo, hindi yun nagpupuyat. Kaya ano pa ginagawa niya? Kung ano gustong gawin niya, hindi na namin concern yun. Ang concern natin, yung tungkulin nila yung kanilang responsibility. Eh, incompetent pala yan. Kahit pala magpuyat yan, wala rin pala. Oh, parang yung mga nagpapanggap na media yan na nakapasok sa gobyerno. May isa nga dyan, hind hinduropot na yun eh. Kahit isang buwan mo pang ikulong sa kwarto yon. Walang maisusulat yung kahit na isang paragraph eh. Mga kaibigan eh. Hindi naman kasi totoo eh. Na marunong sumulat eh. Oh. Ganon din ito. Kay matunog yan, kay hindi matunog yan, hin that is another story. Dahil lang sinasabi rito, ano yung resulta? Ano yung ginawa nyo at resulta? Kaya, ang sagot ni Lakson dyan, sa sinasabi mong magbigay ng uh, solusyon, ang sabi ni Lakson, how about getting competent people? Nakita nyo? Tandaan ninyo ha, yung Incompetence, dito niyo unang narinig yan sa programa natin, na ating sinabing isang kataga para mailarawan mo ang kasalukuyang administrasyon. Yun eh, incompetent. O, kaya sabi ni Lacson, how about getting competent people? O, oh, ba't di kayo kumuha ng may kakayahan? E eh, puro kayo walang kakayahan dyan. Di ba? Pisaan mo sa kay Presidente Digong nyo. Siya na nga nagsabi, inutil siya. Inutil! O, oh, mga kaibigan, di ba? Solution? O, oh, how about getting competent people? How many opportunities were missed and lost? Gano'ng karaming oportunidad ang nasayang at nawala? Sino ba o oh, who dropped the ball? Ito, di ba, ginamit to doon sa pagbili ng bakuna, di ba, na mga kaibigan, nabisto, di ba? Oh in overpricing, oh, who is indecisive? Alam nyo, nung araw, bin, nung uh, nandun pa tayo sa kabila, eh, sinasabi nga natin, isa sa hindi nyo dapat iboto katangian ng leader. Pag ang leader, hindi decisive. Huwag nyo na iboto yan. Dapat ang leader, merong ganyang quality, decisive. O, oh. tanong nila, so sino sa inyo ang, sino ang indecisive? Hindi decisive. O, oh. ibig sabihin noon yung, hindi makapagpasya ng mabilis, tamang pagpapasya na mabilis. Who has no sense of urgency? O, oh. Eh sila yun eh. Kung may sense of urgency ba yan, mangyayari yan. Kung ang pinagmamalasakitan niya ni eh, kapakanan ng mga mamamayan. Who is making money even in the middle of the pandemic? Sino kumikita sa inyo sa kahit sa gitna ng pandemya? Oh, think for a change. Salsal, -sal. este sal. Ha? Ah, sal pala. Oh, mga kaibigan. So, yan po, isa-isa na na nagpapalagan laban sa incompetent administration ni Digong Nyo. Bukas na natin mababasa yung Kila Ayme kasi kakapusin tayo ng oras. Meron kasing may birthday ngayon eh, di ba? Uh, binabati natin mga kaibigan sa kanyang kaarawan ngayon. ha Ang uh, napakagandang bata mga kaibigan na si Kyla Rankin. 17 years old yan ako. Wala sinabi mga artista rito. Pag nakita ninyo yung batang yan. Birthday niya eh ilang minuto na lang birthday niya na, March 23 kaya binabati natin ha, uh, si Kyla Rankin uh, 17 years old sa kanyang kaarawan, siya po ay anak ni uh, Roxy Rankin ng Florida at apo ni Mirna Guillermo ng Chicago uh, dahil birthday po niya ngayon mga kaibigan, birthday ni Kayla Rankin ay narito ang ating pagbati. Para sa nagdiriwang ng kanilang karawan Happy Birthday Naalala yata nung, nung AFP, yung in China incursion eh, excursion. Nag-excursion yung mga barko riyan. Ha? Eh sumasalakay na yun eh. Eh pero kakapusin tayo ng oras sa mga pagbati natin. Papasensyahan nyo na ho ako uh, kung hindi natin kayo mababati ngayong gabi. No? Uh, Siyempre mga katropa natin. Ha? Alam nyo na. Ah, uh, pasensya na ho at uh, kapos na po tayo sa ating oras. Sa bayan ko ay isa ang lami. Ditoy wala ang pag Hindi, hindi panagay, Sa baby. May pagkakaisa sa Mga kaibigan, wala na naman po tayong oras kaya dyan po tayo muli pansamantalang magpapaalam. Pa. Tayo po ay babalik bukas sa ganap na alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi sa impilang DWBL 1242 sa inyong mga talapitan. At sa ating pong FB Live, alas 10 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at magandang yumaga! Sal Panelo! Ang WBL Puno na naglilingkod sa inyo Sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa Mula lunes hanggang linggo Aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program Ito lamang simpilan ng DWBL